Where are they? Okay, I'm just gonna accept everyone to be inside the meeting. Hi, good morning for those who are already here. Good morning. This will be the last week for the second quarter. Let's wait for your other classmates. And while waiting for them, make sure you're done with the attendance. Ang deadline will always be 7:15. Okay. Napupuno na tayo agad sa room. Okay. So later on, meron ulit quiz. This will be the last and final quiz for the second quarter. And yung lesson for today will be almost the same as our lesson last week. We're just going to discuss another way to solve the linear equation in one variable. Okay? So while waiting for our classmates, make sure you're done with the attendance. The deadline is 7:15. Attendance later on, yung last portion of the Zoom meeting natin will be used for the quiz and for the announcement of those students with missing outputs. Missing outputs and missing quizzes. Okay? Sound check tayo. Can you chat kung naririnig ako? Yes, okay. Use the chat kung naririnig. And naka-public pala yung chat natin na ibabalik ko sa private. Ayan. Okay, so good morning to everyone. I'm reminding those who are not yet submitting their outputs for the past weeks. I'm almost done with the grades. Nagawa ko ng i-record lahat ng quizzes nyo from the past except yung last week na quiz and yung group activity. Nire-remind ko lahat na huwag kayong magli-leave sa GC nyo sa groupings. Kasi may mga nakikita ko na nagli-leave sa GC ng groupings. And huwag nyo gamitin yung GC ng grouping sa math for other things. Kasi yung GC na yon, kumukuha ko ng grade doon for participation. Okay? Di ba meron kayong GC sa Facebook na naka-join din ako na ginagamit natin for group activity? Huwag kayong magli-leave doon dahil may scores kayo doon. Okay? And ang hindi ko na lang nare-record will be the attendance for today and the quiz na gagawin natin mamaya. After nun, tapos na yung grade nyo. At nire-remind ko ulit na dahil tapos na yung grade, at any moment na magbigay ng deadline ang school for us to submit the grade, isasubmit ko yon kahit kulang kayo. Okay? Kasi magkakaroon kami ng deadline ulit for the grade. Pag hindi kayo nag-submit, magkakaroon na naman kayo ng blank na grade. Yun lang naman ang reason ba't kayo nagkakaroon ng blank na grade. Diba? So make sure within this week, including this is applicable for the other subjects then, make sure na mapasa nyo lahat ng requirements. By requirements, I mean the quizzes and the activities na kailangan nyong gawin per subject. Kasi ito yung last week, week 8 na natin ng second quarter. Meaning to say after this third quarter na. Okay? And then, computation na ng grade. Dalawa na lang di ko nare-record, yung attendance for today and the quiz na mamaya gagawin natin. Okay? And after that, pwede na tayo mag-announce ulit ng kung sinong, baka by next week, pwede ko nang i-announce kung sino ang highest scorer or the top one in mathematics pa lang. Okay? Pwede ko nang i-announce yon. Later sa third session natin sa Zoom, i-announce ko kung sino may mga kulang para
maasikaso nyo na yung mga hindi nyo pa naipapasa. Okay, kaka-record ko lang this weekend ng mga activities nyo. And napapansin ko naman, meron pa rin mga hindi nagsasubmit ng quiz na kulang pa rin. Okay? So for today, we'll still deal with the solving of equations or inequality in one variable. But this time, we're going to be using the properties of equality, the different properties of equality and inequality. Hello, good morning. Good morning. Okay. So bago tayo mag-start, meron muna akong brain teaser. Tingnan natin. Sa chat lang magsasagot. Ang chat natin ay naka-private. So ako lang makakita ng chat nyo. And this chat will be recorded. Lagi yung naka-record. At nagkakaroon ako ng copy niyan in a notepad format. At kumukuha din ako dyan ng class participation points. Okay? So this is the first, ang tawag dito? Brain teaser. Brain teaser to Bago tayo magpunta dun sa puzzle, ito munang block. Yan. Okay? Anong magiging answer? This is just a brain teaser para makita kung magaling kayo mag-analyze and magaling kayo mag-observe ng mga mathematical patterns. Kaya may sagot si classmate. Ang galing talaga ng classmate nyo. Unang-una. Yung iba wala pa. Okay. Sige lang. Magbibigay ako mga 2 minutes siguro para makapagsagot din yung iba. Mag-participate kayo, lalo na yung mga puzzle na ganyan, di ba? Kasi most likely, may point din yan, of course. And kung mapapansin nyo, dahil may score yan, yung mga puzzle minsan mas madaling isolve, di ba? Kasi sa lesson natin. Iba-iba yung mga sagot na nakikita ko dito. 725, 26, 3,125, 825. Galing, no? 3,125 with question mark. So, hindi siya sure. Hindi ko sure. 1,125. What else? 975. 1,025. Pinabasa ko yung mga sagot nyo. 1,125. Ang maraming nagsasagot na answer is 3,125. Bakit kaya yung sagot nila? Actually, kanina pa may nakakuha ng correct na answer. Ano tamang answer dito sa simple quiz to? Na makikita nyo to sa Google. Minsan yung iba nasa Facebook post nila. Kaya yung mga question, simple daw. Tapos yung iba nayayamot dahil hindi daw yan simple. Kita times 5, sabi ng iba. Ang ginagawa nila times 5. So kaya kayo nag-arrive sa ganyang answer ang ginawa nyo. 5 times 5, 25 times 5, 125 times 5 ulit. Kaya naging 625. Tapos times 5 ulit ito. Ganun ba yan? Kaya kayo nag-3,125. Okay. Gusto niyo malaman kung ano yung sagot? Siyempre, no? Alam nga namang hindi. Ang tamang sagot dyan ay napaka-easy lang na 1. 1 ang sagot, 1. Tingnan nyo mabuti yung nakasulat dyan. Hindi nyo kailangan mag-compute. Ito ay brain teaser lang. Okay? Okay. 1 ang sagot. Tama yung unang bigay ng classmate nyo. Paano naging 1? Paano kaya naging 1? Napansin nyo na kung bakit 1 yung sagot? Sa taas kasi nakalagay na 1 is equal to 5. 1 is equal to 5. Siyempre, si 5 equal sa 1. Diba? So, ayan yung isang example ng property na ma-discuss natin mamaya. Okay. Ang tawag dyan,
symmetrical. Okay? Symmetric property or reflexive property ng equality. Madi-discuss natin yan. Okay? Di ba? Tricky, mga tricky na questions. Ito, balik tayo sa dati natin ginagawa last time. Yung puzzle. Tulungan daw natin tong kung sino bang cartoon character to na malaman kung ano yung sagot dito. Okay? So, dating ang sagot dyan, ang itatype yung sagot yung pinakadulo. Yung question mark. Anong dapat number yung nandun sa question mark sa baba? Hay, bigyan ngayong 3 minutes para ma-solve to. Tapos we'll proceed to the discussion of the lesson for today. Except yung classmate nyo na nakaka-attend lang. 7-11 na. Para sa mga hindi pa nag-attendance, 7-11 ano? Sakto yung time natin. 7-11. Okay. Ayan, may mga answers na. Sari-sari yung answer ng iba-iba. Merong 50, merong 18, may 13, may 19, may 84. Sino kaya yung tama? Okay. I-analyze natin. Yung first line, ano bang tawag dito? Star of David ba to? Ito yata yung, basta yung star na may 6 na point. Okay. Ilan ang value ng isa nito? 6 daw, tig si 6. 6 yung isa. Okay. Para pag inad yung 6 na yan, 18. Ibig sabihin ito, 6 din. Right? Which means yung electric fan yan will have a value of 4. 4 daw. 4 plus 4 plus 6 is 14. Okay, kasi itong dalawa, 10 na to, di ba? Plus 4, 14. So ito ay 4. Right? Ay yung clock. Anong value ng clock? Value ng clock muna bago yung ibang answer. 3 daw, 3. 3. Tingnan nyo ulit yung picture kasi tricky yung picture. 3 plus 3, 6 minus 4, 2. So 3 plus 3. Plus 3, mga puzzles natin. 3 plus 3 minus 4 equals 2. Kasi 6 to minus 4, 2. Okay? Anong value nang nasa baba? Tricky, no? So binibigyan lang tayo ng clue sa taas kung paano nakukuha yung value. Yung 6 na yan, nakuha yan dahil merong 6 na points sa star. Right? So dito, 5 lang yung points. So ibig sabihin, 5 yan, dalawa yung star. So ang total nito, 10. Tama? 10 yung value nitong star sa baba. Right? Kasi 6 yung points dito, kaya 6 yan. Dito, 5. Dalawa sila. So, 10. Right? Etong orasan, ang value niyan, 3, dahil 3 o'clock yung nakasulat do sa face. Dito, ano to? 2 lang, right? So, 2 lang siya dito. Yung electric fan, yung electric fan, ilan yung blade? Ang blade niya dito, 4, kaya 4 yung sagot. So, dito, 3 lang yung blade. Right? So, sasagutin natin yan ngayon. This time. Ito na. Ito na naman tayo sa sagot. May nagsagot ng 50. May nagsagot ng 23. So, anong tama? Alam ko kung bakit 50 yung sagot ng iba. At alam ko rin kung bakit 23. Ang ginawa ng iba, kaya 50 yan. 3 plus 2 is 5 times 10, 50. Diba? Yung iba, 2 times 10, 20 plus 3, 23. So, alin ang tamang sagot? 23 o 50? 23 o 50? Sige nga, type. Mag-type nga dyan.
50 o 23? Maantay ko isa yung classmate yung tama kanina yung sagot dun sa unang-unang. Unang-una. Di ba pag nagsosolve ng ganito, ng may multiplication at addition, anong susundin? Yung rule ng MDAS. Which means you will have to deal with multiplication and division first before adding and subtracting. Which means ang mauunang gagawin dito yung multiplication. Right? So 2 times 10 will be 20. Okay? Plus 3, 23. Yung magiging answer. Okay? Ang nagsagot ng 50 kasi ginawa mo yan left to right. Right? So 3 plus 2, 5 times 10 is 50. Kaya 50 na yung sagot mo. Pero okay lang. Okay? Pero 23 yung sagot. Right? 23 kasi MDAS. Yeah. Ay, nakakalito. No? Kanina, iba, ang layo ng mga tinipe yung answer. Kasi hindi nyo na-observe yung picture na 3 lang yung blade nito. Ito, 2 o'clock. Ito, 5 pointed star lang. Dito, 6 pointed star. Okay. So, last time, kaya nyo na mag-solve ng variables. Diba? Using yung strategy ng picture, saka yung strategy ng fill in the blanks lang. And alam ko kung saan kayo nagkamali na nag-practice tayo, di ba? Doon sa mga examples na merong kasamang number, yung variable. Right? Okay, kasi pwede mong isolve ang variable like the way you solve it nung elementary ka na box lang siya or fill in the blanks like box. Magbigay tayo example dito. Kunyari, box plus 3 plus 6 na lang is equal 10. Anong number dapat yun nandito? This should be yung number nandito. Wala, baka magkamali ka dyan, ha? It should be 4, di ba? Kasi 4 plus 6, wala namang ibang possible na number na magiging answer, kundi 4 lang. Okay? So, same lang yun ng x plus 6 is equal to 10. Okay? Anong value ng x? Of course, yung box na yan, ginawa lang variable na x. 4 pa rin. Gusto ko makita niyo yung transition mula nung elementary kayo, ngayong high school na kayo. Walang pinagkaiba yung ginagawa niyo before. Dati lang, blank yan o kaya box. Yung sa Facebook naman, ang itsura niyan, picture. Picture kagaya nito. Okay, pero all the same. All the same process. Ngayon, yung iba, nagkakamali kayo kapag kunyari 2x plus 5 equals 9. Dito, hindi nyo na alam yung sagot. Right? Kasi may kasamang number si x. Yung iba. Pero yung iba, yes, nasasagutan nila. Igawin lang natin yung parang elementary style na yan na. Lalagyan ko ng box dyan. Mamaya. Camera rest, naka-on. May nagko-connect sa camera. Ano sagot dito sa second example? 2x plus 5 equals 9. Ganyan yan, okay? 2 times kung ano man yung number na nasa box plus 5 equals 9. Ano kayang number dapat ang nasa box? Multiplication yan pag magkatabi yan. Okay, so may sagot na yung mga classmate nyo. Ang tamang sagot para makakuha ng 9 dito, dapat etong dalawa daw na to ay 4. Right? Okay? 4 dapat yan. So, paano magiging equal sa 4 yan? 2 times anong number ang magiging equal sa 4? 2. Okay? 2 times 2. Right? 2 times 2 is 4 plus 5 is 9. So, 2 ang correct na answer. Okay. So, ayun yung isang way kung paano mag-solve ng equations and inequality in one variable. And yung i-discuss natin, naputol yung yung mga nakababang letter. Move ko lang to parang space tayo. And i-discuss natin ngayon will be a different way on how to solve. Kasi yung iba, baka, wait lang may nagsabi kasi, sir, naglalag. Yung isa naka-on kasi yung video. Kaya in-off ko yung video niya kaya para hindi mag-lag. Mamaya na lang ulit mag-on ng video pagka nag-registration na. Okay?
Okay, so eto yung pinaka-basic na way ng pag-solve ng variable. Ngayon yung iba, nahihirapan diyan, right? So, kailangan nating alamin kung meron pang ibang way para mag-solve ng variable, which is of course, merong way. And like in real life, merong iba-ibang way to approach a problem, a certain problem. Kunyari, wala kang ano, pambaon. Yung iba nagtatrabaho na, 'di ba? Meron ba ditong nagtatrabaho na? Para meron silang income, okey? O kaya magbaon ka ng sarili mo, 'di ba? Yung sa kanin mo sa bahay, magbaon ka, packed lunch, para hindi ka magutom. Sa iba-ibang way ng approach to solve a problem in real life, right? So in math, gano'n din, meron ding ibang way. And you can solve this by the application of the different properties of equality. Ano ba yung properties ng equality? So, para madali yang maintindihan, ganito lang. Alam niyo yung, timbangan dati? Siyempre lahat nakakita na ng timbangan, 'di ba? Pero yung timbangan dati na balance beam, yung symbol ng mga lawyer, yung teka lang, mag-drawing lang tayo ng pinaka-cheap cheap na balance beam diyan. Yung meron siyang something sa gitna, tapos kunyari ito yung weighing scale, okey? Yung ganyan yung itsura. Tapos siyempre may pabigat both sides. May lalagyan dito, both sides. Na dito mo ilalagay yung ano, kung ano man yung object na titimbangin mo. Okey? 'Di ba familiar kayo diyan? Yung timbangan na ganyan yung itsura. Ang weird nung timbangan, ano. Okey? Yung ganyang timbangan, yan lang yung tatandaan niyo with regards to the properties of equality. Simple lang, palagi lang dapat pantay. Okey? Palagi lang dapat yan pantay. Kaya nga sinasabi nating equality. So, kung ano yung ilalagay mo dito sa kabilang side, lalagyan mo yan ng equal amount sa kabilang side para equal pa rin siya. Okey, para pantayan. 'Pag nagbawas ka dito, dapat pagbabawas ka din sa kabila para pantay. So, to put simply, kung anong gagawin natin sa left side ng equation, yun lang din yung gagawin natin sa right side, and that will make sure na equal pa rin yung equation natin. Equation pa rin siya. Okay? So, addition, in other book, makikita nyo ang subtraction and division property. Pero kasi nag-originate lang sila sa dalawa, which is addition and multiplication, property of equality. To say this in simple terms, simple lang, yung sinabi ko kanina, kunyari si A daw equal kay B, 'pag nag-add ka ng C kay A at nag-add ka ng C kay B, equal pa rin 'yan. Kasi parehas lang yung in-add mo both sides, magkabilang side ng equation. Okay? Kunyari 5 yung equation, 5 equal yan sa 5, right? 'Pag nag-add ka dito ng 3, of course dapat sa kabila mag-a-add ka rin ng 3 para pantay yan. Okay, bakit wala dito yung, subtraction property? Kasi ang subtraction property is just the application of addition, property of equality. It so happen na ang ina-add lang diyan ay negative number. Okay? Anong nangyari? Negative 9 kunyari. Yung 5 plus 5 natin kanina, ang in-add lang diyan, negative na number. Okay? So, it's the same. Ayan na yung subtraction property. Pero ang ginamit pa rin natin ay addition property. Nag-add tayo ng negative number. Do'n lang nag-originate yung subtraction. Ibig sabihin, same is true kapag nag-minus ka ng 9 diyan, dapat sa kabila magma-minus ka rin ng 9. Okay? So, simple lang 'yan. Kung ano lang ginagawa sa kabilang side, 'yun lang din yung gagawin sa kabilang side. Sa multiplication, siyempre instead of addition and subtraction, ang ginagawa nagmu-multiply. So, balik tayo sa 5 equals sa 5. 'Pag nag-multiply ka, I'll use parenthesis, ng 3 sa kabilang side, dapat sa kabilang side magmu-multiply ka pa rin ng 3 para equal 'yan. Okay? Mamaya gagamitin natin 'yan.
And these three things. Paano daw yung division? Paano daw nag-originate yung division? May nagtatanong. Okay, pag division naman, di ba, ang division syempre divide. I-divide mo to by 3, dapat sa kabilang side, magdi-divide ka rin ng 3. Basta kung anong ginagawa mo sa left side, yun din yung gagawin mo sa right side. Okay? Paano natin i-express ang division property using the multiplication? Magmo-multiply ka lang ng naka-fraction. That's the same as dividing by 3. Okay? Pag minultiply natin si 5 ng 1/3, it's the same as dividing by 3. Kaya in other books, wala na yung division property and subtraction property. Because they're pretty much the same with addition and multiplication. Kasi reverse process lang yung dalawang yan, di ba? The subtraction is the reverse process of addition and division is the reverse process of multiplication. Okay. For these three, ito yung ginamit natin kanina. Yung symmetric property dito sa puzzle. Okay? Yung 1 is equal to 5. Yan, yung 1 is equal to 5. Of course, si 5 equal kay 1. Baliktaran sila, right? Ayun yung application ng symmetric property. Pag may number na equal sa isang number, or may variable, set ng variables, kunyari si AB equal kay CD, automatic si CD equal kay AB kasi nagbaliktad lang naman. Right? Walang pinagkaiba yun. Okay? Ang reflexive property naman, reflexive, di ba, it's just reflection. Yung term na reflection sa salamin, kung ano yung nasa kaliwang side ng equation, kaparehas na nasa right side. 3 equals 3, M equals M. Okay, ganon. Now, transitive property, ang transitive property naman, it involves 3 variables. So, pag si A daw equal kay B, tapos si B equal kay C, it follows na si A equal kay C. Okay, syempre, kung si A 3, si B 3 din, right? Dahil 3 si B, 3 din si C. Automatic, si A tsaka si C, parehong 3. Okay, yun yung transitive property ng equality. Okay? Ngayon, gagamitin natin yan to solve this. Magbibigay tayo ng equality examples tsaka inequality. So, mag-focus muna tayo sa equality. Mamaya na itong inequality. Ito, kaya nyo itong isolve using the strategy na ginawa nyo last time. Pero, nga, anong sagot nyo sa 1 kapag ginamit yung strategy nyo last time? Anong value dapat ng x? 2 times a certain number plus 5 is equal to 21. 2 times a certain number plus 5 equals 21. Anong value ni x dyan? May sagot yung classmate nyo. Okay, ngayon, ang sagot nila, 8. 2 times 8 will be 16 plus 5 is 81. Is 21 pala. Okay? So, tama yung 8. Ngayon, paano natin isosolve to using the properties of equality? Okay, simple lang. Ang goal lang natin, makuha yung value ni x, di ba? Kung ano yung value ng x. So, dapat, ang pinaka-goal natin is maiwan si x sa left side. Tapos yung nasa right side niya, kung ano man yung number na mapupunta dyan, yun yung value niya. Okay? I-manipulate natin tong equation na to para maka-arrive tayo sa final line na x na lang yung matitira. Using these properties of equality. So ngayon, paano yun? Lahat ng, ang gusto natin, maiwan sa left side will be x lang. So sino dyan ang may x? Si 2x. Okay? Meron tong kasamang plus 5. Diba? Equals 21. Ayaw natin na may 5 dyan kasi ang kailangan lang natin x. So, ang gagawin natin, magma-minus tayo ng 5 dyan. Dito din, magma-minus tayo ng 5. Okay, tapos simplify natin. Para to dun sa mga nahihirapan, ha? 2x, 5 minus 5, ano mangyayari? 0 na, di ba? So, 5 minus 5 is 0. Wala nang 5 dyan. Simplify natin si 21 minus 5. Ang magiging sagot ay 16.
Okay? So, dahil lang kailangan lang natin ay isang x at ito ay dalawa. Ang gagawin natin ay apply natin yung multiplication property or division property of equality. Okay? Tatanggalin natin yung 2. Paano natin tatanggalin yung 2 na kasama ni x? I-divide natin both sides by 2. Okay, by 2. I-divide natin yan by 2. Both sides. So, 2 divide by 2, ang matitira, wala na yung 2, x na lang. 16 divide by 2 is 8. Okay? So, mapapansin nyo, yung sagot ng classmates nyo kanina na 8 ay kaparehas lang ng solution dito. Yung nung answer dito na 8. Okay? Ito yung application ng properties of equality na step by step para makuha mo yung sagot. Simple lang. Kung anong ginagawa mo sa left side, ganun din yung gagawin mo sa right side. Ito may typographical ata dito. Anyway. Try natin yan mamaya isolve sa number 3. Isa pa example. 2. May sagot na kayo sa 2. Yung nagtatanong kung anong process yung gagamitin mo. Either yung last na process na natutunan mo nung last week or this new process. It's up to you kung saan ka mas nadadalian. Diba? Kung ano mas madali sa'yo, ba't mo pahihirapan yung sarili mo? Kung alam mo na yung sagot dito using the way, the old way, you use that way. Kung ito, mas madali para sa'yo, ito yung gamitin mo. Right? Kung nalilito ka kapag may kasamang number sa x. Ayan, may mga sagot na kayo. Tingnan natin kung sino yung tama. 2x daw. 2 times x plus 2 equals 8. Kasi may mga nadadalian with the process that we did last time. Kung nadadalian ka na, ibig sabihin mataas yung ano mo no, yung number sense. Kante, may tinitingnan lang ako kung nandito kayo lahat. Sina-check ko ang mga names. Okay. Madami-dami kayo ngayon ah. Okay, ngayon, may sagot na kayo for number 2. Same process kung i-apply natin ang properties of equality. Ang gusto nating mangyari dito, maiwan lang si x. May 2 dito. Ayan, nakita niyo yung plus 2. Ayaw natin yan. So, tatanggalin natin yan. Ang gagawin natin, minus 2. Para maging 0 siya. Dahil nag-minus 2 tayo dito sa left side ng equal sign, sa kanan din, magma-minus 2 din tayo. Which means, etong dalawang 2 minus 2, 0 na yan. So, may iwan na lang dito sa left side natin, si 2x, equal sa 8 minus 2. 8 minus 2 is 6. And again, x lang ang hinahanap natin. May kasama tong 2. Para mawala si 2, i-divide natin yan by 2. Okay, i-divide natin yan by 2. Dahil nag-divide tayo ng 2 sa left side, sa kanan ng equal sign, dapat mag-divide din tayo ng 2. Right? Okay? So, ngayon, 2 divide by 2, cancel na yan. X na lang may iwan. 6 divide by 2 is 3. So, ang sagot nyo kanina, 3. Di ba? Correct. 2 times 3 is 6 plus 2 is 8. Dito yan. 2 times 3, 6 plus 2 is 8. So, ganon ang solution dyan. Okay. 5 examples na to, isa-solve natin dito. Ipapakita natin kung paano. Tapos magpo-proceed tayo sa inequality kasi iba yung process sa inequality. Number 3. Ngayon, sa number 3, kagaya niyan, naka-equal sa 0, di ba? May sagot na siya 3. Okay. 3 times x minus 2 is equal to 0. Madali lang yung 3, no? Kasi may sagot kayo agad eh. Kaya naalala niyo yung distributive? Kailangan i-distribute mo to. Yung polynomials natin. 3 times x is 3x. 3 times 2 is 6. Equals to 0 yan. Okay. So, ito ngayon yung isa-solve natin. Kailangan malaman natin yung value ni x with that. Kaya nakuha to, itong line na to, may multiply si 3 kay x.
Okay? Tsaka kay 2. Doon sa nagtatanong. Okay, and again, ang gusto natin, ang nandito lang sa left side ay x, yung may kasamang x. So, si 3x. Negative 6 to. Kailangan mawala yan dyan. Para maging 0 yan, mag-add tayo ng 6 dyan. Dito din, mag-add tayo ng 6. Kasi nag-add tayo sa kabilang side. Para balanse. Kasi ito yung gitna, di ba? Yung equal sign. Para balanse, dahil nag-add tayo ng 6 dito, mag-add din tayo ng 6 sa kabila. Okay? So, ngayon, negative 6 and 6 will be 0. Ang matitira, 3x. Sa right side, 0 plus 6 is 6. 3x yan. Ang kailangan lang natin, x. I-divide natin yan by, of course, 3. Kung ano yung kasama niya. Diba? 3. Extend the screen. Extend ko si screen. And yung kabilang side din, divide by 3. Diba? Kasi nga, nag-divide tayo ng 3 sa left side. So, dapat sa kanan din. Okay? So, 3 divided by 3 will be 1. Ay, sorry. Mayroon pa pala akong ano ba yan? Naka-underline kasi ito yun. X na lang yan, right? Tapos, 6 divided by 3 is 2. So, tama ang sagot nyo sa number 3 na 2. Okay? Kung mag-screenshot na yan kasi tatanggalin ko yung 1, 2, 3 na solution dahil susulat natin si 4. May sagot na yung iba niyong classmates sa 4. Titingnan natin kung tama yan. We have remaining 3 minutes dito sa Zoom meeting. Bago tayo mag-reconnect. Tanggalin na to Screenshot na kayo. Anyway, mag-upload pala ako ng replay. Para mamaya. Number 4. Okay? Ang number 4 dyan is 5x plus 12 is equal to 2x minus 3. Dito din nanggaling yung transposing. Yung idea ng transposing. Okay? Mamaya explain ko ano yung transposing na sinasabi ko. Yung naglilipat ka lang ng variable. Basta-basta, tapos nagpapalit ka ng sign. So kung mapapansin nyo sa number 4, ang gusto nating mangyari, lahat ng may variable nasa left side. Yung walang variable nasa kanan. So dito, kailangan mawala si 12. Magma-minus tayo ng 12 dyan. Sa kabila din, magma-minus tayo ng 12. So, kung napansin nyo, ito yung transposing. Yung positive 12, naging negative 12 siya sa kabila. Tapos dito, nawala na siya. Naging 0. Okay, yung shortcut. So dito, kailangan mawala si 2x. So, minus 2x dito. Sa kabila din, may minus 2x. Para balance. Okay, so ano matitira sa left side ng equation natin? Matitira dyan, 5x. Tanggal na si 12, di ba? Plus, tsaka 12. 12 minus 12, 0. Matitira 2x. Dito naman, si 2x minus 2x, wala na. Ang matitira, negative 3 minus 12. Which is negative 15. Ang total. Okay? So, 5 minus 2. 5 minus 2 is 3. 3x. And doing what we did last time, dahil may kasama tong 3, i-divide natin yan by 3. Both sila. Okay. I-divide natin sila pareho by 3. Pareho natin i-divide by 3. So, the answer is 15 divided by 3. Negative 15 divided by 3. Magiging sagot dyan ay negative 5. Right? Kasi negative yung 15 eh. Negative 15 divided by 3, negative 5. Less than 1 minute. Meron pa tayong dalawang number na i-discuss. Baka maputol tayo, magre-reconnect na lang tayo agad. Ngayon, bago natin discuss si number 5. Okay? Para sure na hindi tayo mabitin or maputol. Click lang yung link ulit i-reconnect ko na yung Zoom meeting ngayon. I-reconnect ko na siya.